Nitong Lunes lang ng March 18, dalawang airstrikes ang isinagawa ng Pakistan sa loob ng teritoryo ng Taliban sa Afghanistan na nagresulta sa pagkamatay ng 8 tao, 5 babae at 3 kabataan na ikinagalit ng Taliban at dahilan sa kanilang pagbabanta sa Pakistan na lahat ng ito ay may mga consequences na siyang lalong nagpataas sa tensyon sa pagitan ng Pakistan at Afghanistan na baka magresulta sa digmaan ng dalawang dating magkaibigang bansa. Ito ang kwento ng pag-ataking muli ng Pakistan sa Afghanistan na siyang nagpataas lalo sa tensyon sa pagitan ng dalawang bansa na baka magresulta na talaga sa digmaan. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Ang bansang Pakistan at Taliban ngayon ay muli na namang nagkabangayan dahil ayon sa Taliban, inatake at binomba ng Pakistan ang dalawang lugar sa Afghanistan. Ito ay ang bayan ng Barmal na nasa Paktika Province at ang Sipera na nasa probinsya ng Host. Ang dalawang probinsya na ito ay nasa border ng Pakistan at Afghanistan na ayon pa sa Taliban na lumipad daw ang mga Pakistani planes papasok sa kanilang teritoryo alas 3 ng madaling araw noong Lunes at naghulog ng bomba sa dalawang lugar pagkatapos ay lumipad naman kaagad ito pabalik sa Pakistan. 8 katao kaagad ang nasawi sa airstrike na ito at pagkasira ng mga kabahayan. Inamin naman kaagad ng Pakistan na talagang may isinagawa silang pag-atake sa pamamagitan ng airstrikes pero hindi raw ito sa Afghanistan kundi sa loob lamang ng kanilang teritoryo sa Pakistan ayon pa sa Islamabad na 8 terorista ang kanilang napatay dahil daw ito sa walang tigil na pang-atake rin ng mga terorista sa linggong ito sa iba't ibang bahagi ng Pakistan kung saan ang military post sa Waziristan ay inatake ng mga terorista at nasa 7 sundalo ng Pakistan ang napatay at 2 sa kanila ay mga opisyales. Ang pag-ataking ito sa base militar ng mga Pakistani ay inamin naman kaagad ng bagong grupo ng terorista sa Pakistan na tinatawag na GC Fasan Muhammad. Ayon sa Pakistan na ang grupong ito ay nakabase sa Afghanistan at pinangangalagaan daw ito ng Taliban. Kaya isang funeral ang nangyari para sa mga nasawing Pakistani soldiers nitong Sabado kung saan ang presidente na si Asif Ali Zardari at Chief Army na si Azim Munir ng Pakistan ay umattend sa libing ng mga sundalong nasawi. Ayon pa kay Asif Ali Zardari na ang pagsakripisyo ng kanilang mga sundalo ay hindi magiging walang kabuluhan dahil sila daw ay maghihigante kaya napagdesisyonan nila na magbibigay sila ng nararapat na tugon sa mga teroristang umatake sa Pakistan. Makalipas ang 24 oras matapos magbigay ng warning ay naganap kaagad ng kanilang paghihigante at pag-atake sa border region ng Afghanistan. Pero ano nga ba ang naging reaksyon ng Taliban ukol dito? Ayon sa spokesperson ng Taliban na si Zabihullah Mujahid na ang Islamic Emirate daw ng Afghanistan na may mahabang experience na sa kalayaan at pagkikibaka laban sa kung anumang superpower sa mundo ay hindi pumapayag na i-invade ng kanilang teritoryo. Dagdag pa nito na hindi raw dapat sisihin ng Pakistan ang Afghanistan sa kawalan ng kontrol, kakayahan at problema ng Pakistan sa sarili nitong teritoryo. Sinabi pa ng Taliban na incompetent daw ang Pakistan at hindi lang daw ito basta-basta salita lamang dahil may mga reports na may mga pagpapaputok ng baril sa border ng dalawang bansa na posibleng pinaputukan ng Taliban ang Pakistani Army sa border crossing kung saan nagresulta na ito sa gantihan ng pag-atake. Pero paano nga ba humantong sa ganito ang sitwasyon at ano pa ang mangyayari sa hinaharap?
Kung babalikan natin ang kasaysayan noong taong 2021, sinuportahan ng Pakistan ang conquest of Kabul ng Taliban. Hinimok nila ang global community na makipagtulungan sa Taliban para bigyan ng aid or tulong ang mga Afghans or Taliban. Pero biglang nagbago ang sitwasyon dahil kinakailangan ng Pakistan ang tulong ng Taliban para makontain ang TTP o ang Tehrik-i-Taliban Pakistan, isang teroristang grupo sa Pakistan. Ang goal ng grupong ito ay mag-establish ng Islamic Caliphate sa bansa sa pamamagitan ng pagpapabagsak ng kasalukuyang regime o gobyerno ng Pakistan. Ngunit ang mga Taliban na ito ay may kaugnayang etniko sa mga Afghan Taliban. Karamihan sa kanila ay galing sa tribo ng Pashtun, kaya naman umaasa ang Pakistan na gagamitin ng Taliban ang impluensyang ito, ngunit kabaligtaran ang nangyari. Dahil ayon sa detalyadong report ng United Nations na nagsasabing ang Taliban daw ay nagbibigay ng pondo at inaarmasan ng TTP or Pakistani Taliban. Nag-set up pa daw ito ng training camps para sa TTP at binigyan ng Afghan Taliban ng mga aid packages ang TTP. At higit sa lahat ay pinoprotektahan pa nila ito mula sa Pakistan. Kaya 650 attacks ang in-report sa nakaraang taon sa Pakistan. Halos 1,000 Pakistani ang napatay. Higit kumulang 93% ng pag-ataking ito ay sa dalawang probinsya ng Balochistan at Khyber Pakhtunkhwa. Ang dalawang probinsyang ito ay nasa border ng Afghanistan kung saan makikita ang Taliban ay nagbibigay ng safe havens sa TTP. At ano nga ba ang aksyon ng Pakistan ukol dito? Sa taong 2022, inilunsad nila ang kaparehong airstrikes na nagresulta sa pagkamatay ng 47 Afghans at pagkatapos ay dineport ng Pakistan ng mga Afghan refugees na nasa Pakistan. Mahigit sa 1.7 million Afghans ang pinalayas ng mga Pakistani sa Pakistan at pinabalik sa Afghanistan. Ang ideyang ito ay para magbigay ng pressure sa mga Taliban sa Kabul, pero hindi ito nagtagumpay. Kaya umabot na sa punto na nagreklamo ng Pakistan sa United Nations kung saan hinihiling nila sa United Nations Security Council na umaksyon ito laban sa Taliban. Pero hindi rin naman ito nagtagumpay marahil naka-move on na ang international community sa digmaan sa Afghanistan. Maaari man nila itong punahin at kondinahin pero hindi ito aabot pa sa punto na isasalba ng United Nations ang Pakistan. At sa sitwasyong ito ay pinapakita ng Pakistan na napakahina or weak ng kanilang gobyerno ngayon sa Islamabad. Dahil ang civilian government ngayon sa Islamabad ay hindi gaanong sikat sa mga Pakistani at ang foothold ng kanilang militar ay bumabagsak na. Nitong January lang nang lumipad ang mga Iranians sa Pakistani airspace at binomba ang border town sa West Pakistan. Kaya naman kinakailangang magpadala ng mensahe ang regime sa Islamabad. Isang malakas, matibay at symbolic na mensahe na kayang ipagtanggol ang Pakistan ng kanilang sarili. Kaya nila isinagawa ang airstrike noong Lunes sa Afghanistan. Pero at the same time, ayaw nila ng escalation. Dahil bakit nila idinideny ang pag-atake sa loob ng Afghanistan? Pero ang susunod na gagalaw ay ang mga Taliban sa Afghanistan. Marami silang options na pagpipilian. Ang pinakamadali ay isang proxy attack para ilabas na ang TTP pa rin ang umatake or gumante sa Pakistan na kunwaring hindi sila direktang involved sa pang-aatake. Ngunit alinman sa paraang ito ay isang leksyon ang natanggap ng mga general ng Pakistan dahil sinuportahan at ibinalik nila sa kapangyarihan ang Afghan Taliban bilang isang mabuting terorista at ipinakita nila sa buong mundo na ang Pakistan Taliban or TTP ay masamang terorista. Pero ang dalawang masama at mabuti ay magkakapit kamay na ngayon laban sa Pakistan para pabagsakin ang civilian government sa Islamabad. Kahit pa man ang civilian government na ito ng Pakistan ay siyang nagbigay ng tulong finansyal at militar sa mga Afghan Taliban na baka talagang magresulta sa digmaan ng Taliban at Pakistan dahil sa katraidoran ng mga Taliban.
Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.